Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapon na ito ay ituturo ko po sa inyo ang paggawa ng Milo Cake. At ito na po ang ating mga sangkap na gagamitin. Unang-una, 1 cup na all-purpose flour, 3 tablespoon ng cornstarch, 1 cup na fresh milk or tubig, 1 cup ng Milo, 3 eggs, 2 teaspoon ng baking powder, 1 half cup ng white sugar, 1 half teaspoon ng asin, at saka 1/4 na butter. Gagamit din po tayo ng lanyera para sa ating cake, at saka margarine at brush para pampahid po dito sa ating lanyera. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong i-mix itong ating mga ingredients. Unang-una po ay i-melt po muna natin yung ating butter. Ngayon po ay naglagay na po ako ng maliit na kaldero, tapos i-melt na po natin yung ating butter. Yan, okay na po yan. Papatayin na po natin yung ating apoy. Tapos, gagawa na po tayo doon ng meringue sa ating table. Ang susunod po nating gagawin ay bibiyakin po muna natin tong egg. Tapos, paghihiwalayin po natin yung egg yolk at saka yung white. Kasi yung white po ay gagawin po nating meringue. Ngayon po ay gagawa na po tayo ng meringue. Ngayon po ay pwede na po ito. Yan. Ngayon po, ang sunod po nating gagawin ay yung ating mixture ng egg yolk. Tapos isunod po natin yung ating asin. Tapos isi-set aside po muna natin to kasi yun naman pong ating dry ingredients ang gagawin po natin. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating 1 cup ng all-purpose flour. At isusunod naman po natin itong ating 3 tablespoon ng cornstarch. Tapos ito naman pong ating 2 teaspoon ng baking powder. Tapos hahaluin po muna natin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating 1 half cup ng white sugar. Tapos hahaluin na naman po natin. Tapos ito pong Milo ang pinakahuli po natin na ilagay dito sa ating mga dry ingredients. Tapos hahaluin po muna natin. Tsaka po natin ilalagay yung ating 1 cup na tubig or fresh milk. Uubusin ko po yan kasi medyo dry po yung ating cake ngayon kasi wala po tayong condensed. Hindi kagaya nung gumagamit ako ng condensed milk doon sa ating condensed milk cake. Yan, hahaluin po muna natin to. Isi-set aside ko po muna pala to kasi yung ating egg yolk mixture ay kailangan ko po munang lagyan nitong ating butter. Pero pwede naman po na doon na rin natin ihalo sa ating cake mixture yung ating butter. Nakasanayan ko po na dito ilagay sa ating egg yolk kaya nilagay ko na lang dito. Ayan po. Pwede na po nating gawin uli itong ating cake mixture. Hahaluin po muna nating maigi itong ating mixture para hindi po siya magbuo-buo. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating egg yolk mixture. Tapos hahaluin lang po natin. Patuloy po tayo sa paghahalo hanggang sa mawala na yung kulay dilaw na nakikita po natin.
ngayon po ay ihanda na po natin ang ating meringue para ibuhos na po natin dito sa ating cake mixture. Ito po kasi talagang meringue ang nagpapalambot sa ating cake. Madali lang naman pong gawin yung ating meringue kahit wala kayong electric mixer. Yan. Hahaluin po natin maigi para hindi talaga magbuo-buo yung ating flour. Kasi minsan pag hindi mo mahalong mabuti, may puti-puti pa rin na magbuo-buo kahit na luto na siya. Pero pag tinikman mo naman yung puti na nagbuo-buo, luto naman siya. Parang milk powder na ang lasa niya. Ganito po ang texture na hinahanap ko po sa ating cake. Kapag ganito na po ang kanyang texture ay okay na po ito. So ngayon ay kukunin na po natin yung ating lanyera. Ngayon po ay pahira na po natin ng margarine itong ating lanyera. Papahiran po natin yan para hindi siya dumikit yung ating cake pag tinanggal po natin mamaya pag naluto na. Ngayon po ay bubuhos na natin to sa ating lanyera, yung ating mixture. Huwag po nating punuin yung ating lalagyan kasi baka umapaw po yung ating cake. Yan, mga kalahati lang po ang ilalagay natin dyan. Tapos dito naman sa isa ay kalahati din. Habang ginagawa nyo pala to ay kailangan nagpakulo na po kayo ng steamer para isasalang po natin to kapag ready na po yung ating steamer. Ngayon po na kumukulo na po itong ating steamer ay ilagay na po natin itong ating mixture ng cake. Tapos yung takip po natin ng steamer ay tatakpan po natin siya ng tela. Para hindi po tumulo doon yung mga tubig, yung nasa itaas po ng takip. Kaya tatakpan natin siya ng tela para maganda po ang kalalabasan ng ating cake at hindi po siya magbutas-butas dahil sa tulo ng tubig. Ngayon ay lulutuin natin to ng mga 30 to 35 minutes. Tapos i-check natin mamaya kapag umabot na po sa oras na sinasabi ko. Ngayon po ay i-check po natin itong ating cake. Tutusukin po natin itong barbecue stick. Kung wala na pong sumama, ay luto na po. Kagaya niyan, okay na po yan. Ngayon po ay papatayin na po natin ang ating apoy. Tapos hahanguin ko na po itong ating cake. Ngayon po ay hinango ko na po yung ating cake. Didikdikin po muna natin dyan para matanggal. Ayan po ang ating cake. Ngayon ay hihiwain natin para makita po ninyo yung texture niya sa loob. Gamitan po natin ng tinidor para hindi siya gumalaw. Napakabango po ng ating Milo cake. Tsaka ang sarap niya. Ang lambot po ng ating cake. Yan. Ang bilis niyang maputol. Yan po ang texture ng ating cake sa loob. Kita nyo naman po ang lambot. Hahatiin po natin. Titikman ko po siya. Ang sarap po ng ating Milo cake. Ito na po ang ating Milo cake na ginawa ko po. Sana ay magustuhan nyo at itry nyo po ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. I-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga bagong upload namin. Maraming salamat po. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing,
Mabuhay!